Master Fashionista, Master Fashionista. What's up mga ka-fashionista and mga ka-Encantadics dyan? So for today's video, ay gagawa tayo ng costume guys na sangre. Kasi nga, malapit na kasi you know everyone, no? Isa na lang talaga yung kulang guys, no? Na sangre costume para mabuo na po yung apat na mga sangre sa Encantadia guys. Yung first is, actually tapos na po tayo sa tatlo, no? Yung si Sangre Danaya, Sangre Parena, and of course, si Sangre Alana. So, anong next? Di ba? Alam niyo talaga, no? Kung anong next? Si Sangre Amihan! Charis. Ang tagapangalaga ng brilyante ng hangin. Brilyante ng hangin, inuutusan kita. So guys, but before that guys, don't forget to like this video and of course, subscribe muna para lagi kayo updated sa mga videos ko guys, no? Kaya humanda kayong lahat dyan!
Padya. Parang siya po. What's up mga ka-fashionista and mga ka-Encantadics dyan? Don't forget to like this video and of course, Subscribe and click the notification bell for more updates. Thank you for watching. Bye-bye!